Hi everyone, how are you? I'm Jack. Para po sa episode na ito, mag-upcycle po ako ng hindi lang isa, kundi dalawang recyclable materials para makabuo ng isang DIY upcycled art. At ito po ang karton at mga retaso o basahan. Pero napanood niyo po ba yung last episode ko na plant stand? Meron pong pangatlo dun sa binigay kong clue. Kung hindi niyo po napanood, ito po ipe-play ko po ulit. At kung ano po yung pangatlong iyon, ay malalaman nyo mamaya. Pero bago po ang lahat, kung hindi pa po kayo nakasubscribe, pindutin nyo naman po ang subscribe button, pati na rin po ang notification bell para ma-notify kayo kapag meron na akong bagong nirelease na video. So, ready na ba kayong malaman kung ano yung gagawin kong DIY upcycled art? Hindi ko na po patatagalin pa. Watch how Jack creates. Medium size carton box ang gagamitin ko para sa naisip kong subject. Tatanggalin ko ang isang side dahil tatlong sides lang ang kakailanganin ko. 40 by 80 cm ang sukat ng isang side. At iguguhit ko na ang naisip kong design. Lilinawan ko ng marker ang mga final lines. Freehand line drawing lang ang ginawa ko dahil hindi kailangan perfect na perfect ang gagawin kong art. Ikakat ko ang void areas sa naiguhit kong design. Maghahalo ako ng semento at tubig para makabuo ng paste mixture. Tatansyahin ko lang ang tubig hanggang makuha ko ang medyo malabnaw na mixture. Ilulublub ko ang mga ginupit na retaso sa paste mixture at saka ko ibabalot sa naikat kong karton. Papahiran ko pa ng paste mixture ang harap nito para medyo pumantay at mas maging matibay.
Hihintayin ko na lang itong tumigas ng 2 to 3 days. Gagamit ako ng sandpaper para lihain ang mga gilid nito. Dahil hindi naman concrete mixture ang ginawa ko, hindi na ako naghintay ng matagal para pinturahan ito. Kakapit naman itong latex paint sa tumigas na paste mixture. At patutuyuin ko na lang ito sa loob ng 5 oras. Ito na po yung moment na hinihintay nyo. Sasabihin ko na po yung pangatlo. Yung pangatlo po ay walang iba, kundi ito mismong ginawa kong art. Nakikita nyo naman po na 3 frame siya in 1 art. Ang tawag po kasi sa ginawa ko ay triptych. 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 Ang triptych po ay galing po sa Greek word na triptykos. Ibig sabihin 3-layered. At pinagsamang salita siya na 3. 3 or 3. At tykos, meaning layer or fold. Triptych is a series of 3 panels that are meant to be displayed together as one piece on the walls of an art gallery. The first triptychs were from early Christian art na kung saan sikat itong gamiting format sa mga altar paintings. Sa ngayon, ginagamit pa rin siya sa mga paintings, digital art at photography na hinahati sa 3 sections. Basta ang concept niya ay consist siya ng 3 mounted artworks that are closely associated in subject matter and are displayed near each other. Nakikita ko na po sa Pinterest yung mga ganito, pero yung nakita ko po ay yari sa kahoy. Naisip ko, kaya ko siyang gawin, pero gagamit ako ng ibang materials. Yung nga po, yung naisip ko yung karton, saka mga retaso. Parang magiging monolithic siya pag hinaluan ng semento. Matagal nga lang po siyang gawin. Hindi naman po mahirap, matagal lang po para sa akin. Kasi ngayon lang po ako nakagawa ng ganito. Bali, experiment po siya. So, ang gusto ko rin po kasing ma-achieve yung texture ng kahoy dito sa ginawa kong art. Ang napili ko po kasing art para dito sa ginawa ko ay itong Tree of Life. Dahil 3 panels siya, kaya 3 ang ginawa ko. Sakto po kasi magka-rhyme, 3, 3. Anyway, ang totoo po niya, napaka-significant po kasi sa akin ng Tree of Life. Sumisimbolo po kasi ito ng personal growth, uniqueness, strength, and individual beauty. Just as the branches of a tree strengthen and grow upwards to the sky, we too grow stronger, striving for greater knowledge, wisdom, and new experiences as we move through life. Significant po siya sa akin dahil tulad na lamang po nitong paggawa ko ng YouTube channel. Kung napanood niyo po yung aking first 4 episodes, hindi po ako nagsasalita doon. Introvert po kasi ako, mahiyain, tas ayoko po ng public speaking. Talagang mahilig lang po akong magawa ng mga DIY. Bata pa po ako, hobby ko na po siya. At nai-enjoy ko po siyang gawin. Dati po pinopost ko lang po sa Facebook yung mga gawa ko. At natutuwa naman po ako, may mga nakaka-appreciate. Hanggang sa madami pong nag-encourage sa akin na gumawa na ng channel. Pero nag-aalangan po kasi ako nung una kasi hindi naman po ako magaling magsalita.
hanggang sa may kaibigan po ako na nakapag-convince sa akin na eto po gumawa na at eto nga po nakapagsimula na po ako. Nakaisip ako ng paraan, hindi na lang po ako magsasalita. Kasi may nakikita po akong mga videos na gano'n, hindi sila nagsasalita. Basta gumagawa lang sila ng mga DIY. So, yung gano'n yung ginawa kong idea. Pero nung katagalan po, naisip ko, kailangan ko nang magsalita kasi gusto ko rin mag-share ng mga informations, mga trivia gano'n. Talagang struggle po ako nung una kasi hindi naman po ako sanay sa ganito. Mapapansin niyo po yun sa mga nauna kong videos. Pero sa katagalan po, nasasanay na po ako sa camera. Hindi naman po tayo pinanganak na magaling agad, di ba po? Siyempre po, laging may room for improvement. At ito pong YouTube ang nakita kong way para i-improve ko po ang sarili ko. Kaya nai-enjoy ko po siya. Nagagawa ko na po yung passion ko at the same time, nakakapag-share po ako ng mga ideas sa inyo. Every videos naman po, tinatry ko magkaroon ng improvement sa mga ginagawa ko. So, sana po masubaybayan niyo po yung pag-i-improve ko at pag-grow tulad ng Tree of Life. Napakwento po tuloy ako. So, see you next episode po. Huwag niyo pong kalimutan na panoorin hanggang dulo yung mga videos ko kasi po may clue po dun ng mga susunod kong gagawin. So, bye for now. Thank you for watching. Na hinahati sa tatlong sections. Basta ang concept niya ay consist siya ng tatlong mounted artworks na and are displayed near each other. Basta ang concept niya ay consist siya ng 3 mounted artworks